Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga una punta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang ating kakainin ngayon guys. Ay, tingdadade. Ano guys, ito guys, pinakbet. Ayan, pinakbet. Tapos, pritong isda guys. Ayan, pritong isda. Ano ba ito? Mayroong pagtakip ng kaldero. Tapos, ayan mangga, kamatis, sibuyas, bagoong. Ayan, sarap-sarap. Tapos sili pa lang, nilagyan ko rin ng sili. And of course, meron akong mangga dito guys. Yan, i-focus ko lang ang aking main dish. No? Ang main dish talaga, ang piniritong isda. Ano ito na isda guys? Matambaka. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog, basta matambaka to. Pag sa Bisaya, ayan. Ay, init guys, igang nakaayo. Gutom na po kaayo ko, gutom na ako, no? Kaya, tara na, simulan na natin ang ating kainan ngayong araw na ito. Ito, shout out ko pala muna ang aking first honor na nag-comment sa aking video kahapon at hindi kahapon, nakaraang araw. Tapos, yung isa pang araw. Anyway, si J. Arden Vlog and Coffee and Kids Vlog. Ayan, salamat sa mga sisi sa patuloy na sa patuloy na pagsuporta dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, thank you mga sisi. At dahil dyan, ilalagay ko ang inyong mga pabanner dito. Ting! Oh, grabe guys, pinagpapawisan na ako. Di ba, maliligo na lang ako after nito, no? So, ayan na. Simulan na natin ang ating kainan. Salamat, Lord. Ayan, tingnan nyo naman yan, guys. Makulay ang buhay sa pinakbet. Hindi kasi sinabaw ang gulay, pero ayan. Napakasarap, guys. Itong pinakbet na to, guys, nilagyan ko ng baboy at saka yung uyak ba? Alamang. Ayan, napakasarap, guys. Lagyan natin ng sabaw-sabaw, no? Ayan, thank you Lord. Ayan guys, ang isda oh. Amoy kainit. Dami kayo. Sarap. Dinner ko na to guys. Ano na ngayon? Alas 4:30 na ata. 4:30 na ata. Ang sarap ng mangga guys. Saka yung hilaw na mangga nung binukbak ko nung nakarang araw. Meron pa kasi natira kaya ginawa kong sausawan. Masarap din ata itong iskabeche itong guys, isda. Kasi medyo malalaki siya oh. Matambaka. Ano ba sa Tagalog yung matambaka guys? Hindi ko alam eh. Mata ng baka. Mata ng baka. Kasi malalaki kasi yung mga mata nito kaya siguro tinawag na matambaka. Ng ampalaya guys. Kaya hindi talaga pwede pag nagpinakbet na walang ampalaya. Kasi talagang yun talaga yung bida. Para sa akin ha, ampalaya yung bida sa pinakbet. And guys, ulo. Of course. Ang
paboritong ulo ni Marilyn Kay. Yan ang ulo guys, oh. Pawis guys, uy. Guys, ano daw? Ayan, meron akong mangga dito guys, no? Ayan, naubos ko na ang aking kanin, tapos naubos ko na rin yung isang isda. Ayan, meron pa akong mga natirang gulay dito, kaya bukas na naman yan guys. So, kainin ko muna ang aking mangga, ha? Parang na-overripe na ata yung aking mangga guys. Pangit ang pagkahinog ng mangga guys. Yung half maasim pa, yung half matamis. Ayan na nga guys, no? Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta dito sa aking tahanan. At naway natakam o naglaway kayo sa aking pagkain ngayong araw. Ayan, so ang aking palaging sinasabi guys, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, bye everyone! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video, ha?